So, ganito. Yung mga kulot ko, talagang na-stretch siya. Tingnan nyo. So, ayan na guys. Hi guys! Good morning! So, welcome back to my channel! So, for today's video guys, gagawa ako ng isang hair care routine na mura, na affordable, na swak sa budget at swak sa mga bulsa nating mga mamamayang Filipino. Sabayan nyo ako na tingnan kung effective ba talaga ang isang hair care routine na ito sa mga kulot at sa mga drying ng buhok na kagaya ko. So, ito yung buhok ko guys. So, kita nyo naman yung buhok ko. Diba? Super dry siya. So, titingnan natin if effective ba siya. So, samahan nyo ako hanggang matapos ang video ko ito. So, ano yung mga kailangan natin sa ating hair care routine na gagawin natin today? Ito yung kailangan natin guys. Dato puti. Creamsilk. Brush na pang-apply. Bowl. Hair clamp. So, magsisimula na tayo guys. First natin gagawin is i-mix natin yung dato puti, suka, at saka Creamsilk. So, titingnan natin kung effective ba talaga to. So, ito yung Suka. So, gagawin natin is itatansya lang natin kung mga ilang suka yung kailangan natin. So, ito yung Creamsilk. Creamsilk. Tsaka suka. Tansyahan lang to guys ha. So, ito. Tsaka, i-mix natin. So, ito na guys. Creamsilk at suka. So, magsisimula na akong i-apply yung mixture sa buhok ko. So, gagawin natin is hahati-hatiin natin yung buhok natin para sure na malagyan lahat.
So, ayun na guys, natapos ko nang i-apply yung mixture sa buhok ko. I-stay ko lang siya ng 30 minutes para tumalab siya sa buhok ko. At mag-a-update ako sa inyo every 15 minutes para naman makita nyo kung ano yung nangyari sa buhok ko. So, gagawin ko is i-clip ko siya. I-clamp ko siya. So, ayan na yung buhok ko. In-apply ko na yung mixture. So, see ya mamaya guys. So, 30 minutes ha. Huwag nyo kalimutan na ipastay yung mixture sa buhok nyo ng 30 minutes. 30 minutes is 30 minutes. So, see ya. So, hi guys. I'm back. So, update ko lang sa inyo. Mga around 15 minutes na pong nakastay yung mixture ng Creamsilk at saka Suka sa buhok ko. So, excited na ako makita yung full result after kong maligo guys. So, huwag kayong bibitaw. Samahan nyo pa rin ako sa aking journey. Para makita yung effectiveness ng Suka at saka Creamsilk sa buhok natin. So, very affordable lang talaga siya. So, see ya! See ya ulit! Hi guys! I'm back! So, mga 30 minutes na po yung nakalipas. Pagkatapos kong i-apply yung mixture sa buhok ko. So, update ko lang sa inyo bago lang ako maligo. So, yan na po yung nangyari. Yung kaganapan sa buhok ko. So, maliligo na ako guys. So, see ya. After mga 15 minutes. Mga 15 minutes na ako maligo. I'm back. So, katatapos ko ng maligo. So, patutuyuin ko na yung buhok ko gamit ang electric fan. Ito, katabi ko na yung electric fan para naman natural yung pagpapatuyo na gagawin ko. Hindi yung blower kasi nakaka-dry yun lalo. So, start ko na yung patuyuin yung buhok ko. So, tuyo na siya, guys. So far, ito yung result. Wow, di ba? Talagang na-stretch yung ano niya, yung kulot ko dito. So, tuyo-tuyo na siya, guys. So, ito yung result, guys, ng ginawa kong hair care routine na Suka at saka Creamsilk. So, murang-mura lang siya. Very affordable. Tapos, totoo talagang na-stretch yung mga, ano niya, yung mga kulot-kulot niya, yung mga brittle ng buhok ko. Tapos, ano siya, first time ko pa lang itong ginamit, guys. And then, maganda na yung result. What more, gagawin ko siya every week or once a week, guys. Siguro talagang kikintab tong buhok ko. Tingnan nyo, guys. Super dry na talaga siya. So, dahil sa tinuruan ako ng hair care routine na to, talagang, maganda yung result talaga, guys, eh.
Tingnan nyo guys. So, this is it guys. So, ito na yung result ng hair care routine na ginawa ko. Yung mixture ng suka at saka yung Creamsilk. So, sa mga umabot dito sa pinakadulo guys. So, thank you for watching. If hindi ka pa po nakasubscribe, please po subscribe para dumami po yung community natin. At saka, if ever meron pa po akong mga makikitang mga hack or mga affordable na mga routine, skincare routine, or any type of routine, gagawin ko po dito sa channel ko para at least naman po yung mga subscribers ko, mai-apply din nila sa kanilang pansarili. So, thank you for watching. Manood kayo ulit ng mga bago kong mga videos na i-upload dito sa channel ko. Bye!